Hi mga chip, good morning. Welcome to my YouTube channel. This is Chip Kintot. Ngayon ituturo ko sa inyo paano gagawa ng tinulang isda. Galing po ako sa fish market, napadaan lang po. Bumili po ako ng sariwang isda na gawin nating tinula na with kalamunggay, with onion leaves and lemongrass. So ngayon gagawa tayo ng tinula since galing po tayo sa celebrate ng New Year. And Chip,